Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung first time mong mapunta dito sa channel ko or first time mong mapanood yung video na to, please don't forget to like, to subscribe, and hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na i-upload na video. So ngayon guys, ay panibagong araw, panibagong vlog na naman yung pagsasamahan natin. At itong vlog na to guys ay napaka-importante sa mga taong gustong mag-YouTube. So maraming mga taong gusto mag-YouTube. Kaso nga lang guys, ang problema, hindi nila alam kung paano mag-umpisa. Kaya ngayon guys, naisipan ko dahil maraming gusto mag-YouTube, kaso nga lang hindi alam kung paano gumawa ng YouTube channel. Kaya kung yun ang problema mo guys, kaya ka nandito, pag-usapan natin kung paano gumawa step by step from Gmail account to YouTube, kung paano magkaroon ng YouTube channel. Kaya guys, kung ready ka na at handang-handa ka na, please stay tuned, don't tune out, intro, pasok! Welcome back again guys. At tulad nga ng sinabi ko, gagawa tayo ng Gmail account, YouTube account, step by step. Kasi yun naman ang purpose mo, kaya ka nandito, para matutunan mo yung step by step paano gumawa ng YouTube channel. Pero hindi naman tayo direct na makagawa ng YouTube channel kung wala tayong Gmail account. Kaya ngayon ang problema mo, paano naman gumawa ng Gmail account? So ngayon guys, ituturo ko sa iyo step by step kung paano gumawa ng Gmail account para makagawa tayo ng YouTube. So ngayon guys, mayroon lang akong tip bago ka mag-proceed doon sa paggawa ng YouTube. Kasi siyempre, maraming mga YouTubers na hindi nagtatagal. Mga YouTubers na nag-start lang tapos ayaw na. Kasi nahirapan siguro at hindi nila talaga linya yung pag-YouTube or mababaw yung kanilang dahilan kaya nag-YouTube sila. Kasi guys, kapag gagawa tayo ng YouTube channel na mababaw yung dahilan natin or kaya tayo naggawa ng YouTube channel dahil nakita natin yung mga idols natin na kumikita ng milyon, limpak-limpak na salapi sa YouTube, kaya gumawa din tayo ng YouTube channel. Kaya guys, kapag gagawa tayo ng YouTube channel, kailangan mayroon tayong ibabahagi na mga iba't ibang pwedeng kapulutan sa atin or makapagbigay tayo ng value doon sa mga viewers, magiging subscribers natin. Kasi siyempre pag nagawa tayo ng YouTube channel, magkakaroon tayo ng mga viewers, magkakaroon tayo ng mga subscribers. Kaya kapag mayroon tayong YouTube channel, gagawa tayo ng content, doon sa content na gagawin natin, kailangan yung mga viewers, subscribers natin ay mayroon silang value na mapupulot sa atin. Kaya gagawa tayo ng YouTube channel dahil mayroon tayong i-share sa kanila kung ano man yung mayroon ka, skills, talent, or kung ano man yung ibabahagi mong value sa kanila. Kung sakaling magaling kang kumanta, magaling kang sumayaw, or magaling ka sa comedy, or magbibigay ka ng mga vibes doon sa mga taong nalulungkot dahil komedyante ka, so pwede mong i-share sa YouTube channel mo. At kailangan guys, kapag gagawa tayo ng YouTube channel, kailangan nag-i-enjoy tayo sa ginagawa natin. Wag muna natin isipin yung pera. Isipin muna natin na masaya tayo sa ginagawa natin, nag-i-enjoy tayo sa ginagawa natin. Kasi guys, kapag pira kagad yung inisip natin, hindi natin inisip yung value na naibibigay natin, maboburn out tayo ng maaga. Kapag hindi natin nakuha yung 1,000 subscribers, kasi guys, napaka-challenging talaga dito sa YouTube. Hindi lang basta-basta na pag gumawa ka ng YouTube channel, pag gising mo ng umaga ay successful ka na. Huwag natin tingnan guys yung mga successful na sa YouTube industry, mga idol natin na kumikita na ng limpak-limpak na pera. Kasi guys, pag tinanong natin yung process, yung pinagdaanan nila bago sila naging sikat, bago naging popular na vlogger o YouTuber, marami guys yung mga pinagdaanan nilang ups and down. Kaya kailangan yun ang paghandaan natin. Kaya yung iba hindi tumatagal dahil hindi nila napaghandaan yung proseso
bago maging successful. Hindi naman magic yung pagiging successful sa YouTube. Talagang pagdadaanan mo lahat. Yung iba, matagal na, tsaga, pinagtsatsagaan talaga nilang YouTube channel until one day naging successful yung YouTube channel nila. Kaya guys, kung ready ka na at mayroon kang talent, skills na i-share sa YouTube at gusto mo nang i-share at mag-upload ka ng mga contents, so punta na tayo sa paggawa ng YouTube channel. So yun guys, nandito na tayo sa ating mobile phone. So ang gagawin natin siyempre, dahil Gmail yung gagawin natin, i-click natin yung Google Chrome. So pagka-click natin sa Google Chrome ay i-search natin itong search bar. So ngayon, mayroon na dito nakalagay create Gmail account, naka-ready na siya. So i-click lang natin yung create Gmail account. So ngayon, hahanapin natin yung create Gmail. So ngayon, create Gmail. Click natin, create Gmail. Tapos ngayon, i-click natin tong read na to. At click natin. At mariredirect tayo dito sa page na to. So dahil mayroon na akong existing na Gmail. So dito tayo sa add account to device. At yun, nandito na tayo guys sa page na to. So pag nandito na tayo sa page, siyempre ang hahanapin natin create account. Kasi wala pa naman tayong Gmail, create account. Click natin. So may lalabas dyan, pag click mo, for myself or to manage my business. Dahil wala naman tayong business, for myself, personal blog. So dito tayo sa for myself. Ngayon guys, hahanapin dito yung pangalan mo. Enter your name. So ilagay natin yung pangalan mo. Kung ano yung pangalan mo guys, ilagay mo dito yung tama para kasi gagamitin mo sa YouTube channel mo. So ngayon, enter your name, ilagay na natin Juan Tamad. Juan Tamad, yung ganda ng pangalan, Juan Tamad. So ngayon, ilagay mo na guys yung pangalan mo at ang gagawin natin ay next tayo. Yun, may pangalan ka na guys. So dito na tayo sa birthday. So dito sa birthday, lagay natin D1 sa D1 or tapos January 1 yung birthday mo, tapos sa year. Pag nating dito sa year guys, ang gagawin natin ay kailangan above 18 years old yung gagawin mong Gmail para hindi ka magka-problema sa YouTube kasi baka mamaya hindi ka ma-approve kasi underage ka. Kaya ilagay natin dito sa Gmail natin, pag gumawa tayo ng Gmail ay kailangan 18 pataas. 1990 na lang. So lang dyan, 1990. Oh, okay na yung birthday mo. Siyempre, may hiningi pa. Gender, ano ba yung kasarian mo? So dito tayo sa gender. Siyempre, pag babae ay female. Pag lalaki ay male. So siyempre, lalaki ako, male tayo. Sample lang to guys ha. So ngayon, at napila pa na natin. Next na tayo guys. Click natin yung next. So ngayon guys, mayroon na ditong recommendation na mga Gmail para hindi ka na mahirapan. Lalabas na yun, may recommendation na siya. So, ang gagawin dito natin, pipili tayo para hindi tayo mahirapan. So, dito na lang tayo sa Tamad DG695. So, ilista natin guys kasi gagamitin natin sa pag-sign up natin doon sa ating YouTube. So, Tamad GD 695@gmail.com. So ngayon, pipiliin natin yung una at select natin. So next. So ngayon guys, punta na sa next. Hahanap ng password. So ikaw yung mag-iisip kung anong password ang ilalagay mo. So dito sa password guys, kailangan maging maingat tayo. At kapag naglagay ka ng password, isulat mo talaga sa baul mo nang hindi mo makakalimutan. Kasi pag nakalimutan mo na guys, yung password mo sa Gmail mo, kung mayroon kang problema sa YouTube channel mo or na-monetize yung YouTube channel mo, hindi mabuksan yung Gmail mo, hindi ma-connect sa Google AdSense, basta hindi mo magagamit yung Gmail kasi hindi mo matandaan yung password. Kaya tandaan yung password, huwag kakalimutan, napaka-importante yung password. So ngayon, mag-isip tayo ng password. So ilagay na lang natin Juan 1, 2, 3, 4, 5. So ito guys, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Natandaan nyo? 1, 1, 2, 3, 4, 5. So, nilagay mo ng password. So, next tayo guys. So, ibig sabihin, hindi po pwede yung letters. Kailangan gamit tayo ng ibang sign. So, ilagay natin 1,
lagay natin at 1, 2, 3, 4, 5. Try natin. Ayun, gumana. So dito naman guys sa number, dito kasi ito yung number ko. At kung ano yung number na ilalagay mo guys sa Gmail mo, dito sa number na to na hinihingi, kailangan yung aktibo na mobile number, yung ginagamit mo talaga. Kasi guys, kapag nagka-problema o hindi mo mabuksan yung Gmail mo, magbi-verify siya, magbibigay siya ng code doon sa cellphone or mobile phone, mobile number, kung ano yung ginamit mo dito na mobile number, magpapadala siya ng code para verify na ikaw talaga yung may-ari ng Gmail. Kasi kapag nakalimutan mo at kapag hindi tama yung number na ilagay mo rito or hindi na gumagana, patay na yung Gmail mo, hindi mo na mabubuksan, hindi mo na mababago. Kaya napaka-importante dito ay number mo talaga yung ilagay mo, yung aktibo. So ito, may number na ako dito. Ganito ako sa UAE. Kung nasa ibang anong bansa ka, ay baguhin mo lang yung flag. Hahanapin mo lang dyan kung nasa anong bansa. So dahil may number, next na tayo. So ngayon ay nandito na yung information. Review your account. So nandito na, review your account. You can use this info when you need to sign in. So mayroon na tayong Gmail account. So yun. At syempre, mariredirect na tayo dito. Pag na-redirect tayo dito, scroll up lang natin. So, basahin natin. Kung may time ka, basahin mo. Tapos ngayon, agree tayo. Ngayon, nakagawa ka na ng Gmail account. Ang gagawin mo naman, guys, ay pupunta na tayo sa YouTube. Natandaan mo na yung Gmail account mo. Nakagawa ka na ng Gmail account mo. Tapos, natandaan mo yung password na ilista mo. At pupunta na tayo sa YouTube. So, ngayon, dito sa YouTube, open natin yung YouTube. So ngayon guys, kung makikita mo dito sa YouTube, pag nabukas mo ng YouTube, magbubukas yung YouTube niya, kung makikita mo dito sa may right side, sa may taas, na may bilog, na may parang profile, ay wala pang naka-sign in. So ibig sabihin, pag ganyan pa yung ano niya, wala pang naka-sign in. Kaya ang gagawin natin, i-click lang natin yung bilog sa taas, sa may right side portion, yung bilog sa may profile, click natin. Dito na tayo mag-sign in guys. Kung natandaan nyo yung password at saka Gmail na ginawa mo, so dito natin i-sign in. Click natin yung sign in para makagawa ka na ng YouTube channel mo. So ngayon, nandito na guys, mayroon na ditong Juan Tamad nakalagay. So ang gagamit natin, kasi yung ginamit natin na Juan Tamad, dito tayo sa ginawa natin na Juan Tamad. So guys, automatic na kaagad, na-redirect na kaagad yung ating ginawang Gmail. So kagawa na kagad tayo ng YouTube. So ang gagawin natin, click natin para baguhin natin yung information. So dito tayo sa your channel. Click natin your channel. So ngayon, wala ka pang channel. Ang gagawin natin, kikreate tayo ng channel. So ngayon, pag create natin ng channel, so yun, pag nag-create ka ng channel, ang lalabas niyan, Juan Tamad. Pero pwede mo siyang i-edit na yung nakalagay dito, edit channel. Pwede kang gumamit kahit anong pangalan. So, i-click mo lang itong pencil sign. Pwede mong gamitin siya. Kung sakaling gusto mo, pangalan mo yung gamitin mo or gagamit ka ng ibang pangalan. So, i-click mo lang itong pencil sign. Pwede mo siyang i-edit. So, ikaw nang bahala dyan kung anong ilalagay na pangalan dyan sa YouTube channel mo, kung anong pangalan ang gagamitin mo. Tapos kung okay ka na sa Juan Tamad, okay ka na sa pangalan mo. So dito naman tayo sa description guys. So dito sa description, kung anong gagawin mong YouTube, kung anong content yung gagawin mo, sakaling mga comedy or mga entertainment or educational, basta ikaw na yung bahala sa description kung ano yung mga description na ilalagay mo dyan. Ikaw na bahala mag-isip. So okay tayo. Tapos ngayon guys, pwede mo siyang lagyan ng profile. Kung gusto mo, lagyan mo siya ng profile. Nasa taas, lagyan mo ng header. Parang header siya. Ilagay mo, ikaw nang bahala dyan. Mag-edit, may nakalagay naman dyan na parang camera. Pindutin mo lang dyan. Tapos maglagay ka ng header. Kung ang header, basta yun na yun. Hindi ko alam yung pangalan nun. So guys, mayroon na tayong YouTube channel. So ang gagawin mo na lang ay mag-upload ka na lang. Create a video. Pwede ka na mag-upload ng mga videos. So yun guys, at nakagawa na tayo ng YouTube channel.
at natutunan mo na kung paano gumawa ng YouTube channel. Congratulations! Ngayon, kinukongratulate na kita at makagawa ka na ng YouTube channel. So basta guys, tiyaga, sipag at huwag maging tamad sa paggawa ng mga content. Kailangan palagi kang masaya or palagi kang excited sa paggawa ng mga content. Kasi guys, napaka-challenging paggawa ng content. Maraming challenges guys sa pagiging content creator, pagiging YouTubers. Hindi lang basta-basta agad mamagikin natin yung success. Kailangan pagdadaanan natin yung proseso bago tayo maging successful. Kaya guys, at yun lang muna. I hope na mayroon kang natutunan at magamit mo yung binahagi kong kung paano gumawa ng YouTube, Gmail account, at sana magamit mo at makagawa ka ng YouTube channel. So kung nakatulong itong video sa inyo at mayroon kayong natutunan, don't forget to like, to subscribe, and hit the notification bell. At i-share nyo rin yung video na to para magamit or maging guide din ng mga gustong maging YouTubers o gumawa ng YouTube channel. So maraming salamat guys. At bago ang lahat, bago ko magtapos, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga bagong subscribers, old subscribers dito sa YouTube channel ko. Lahat ng teams na sumusuporta sa akin, maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta at walang sawang love and support sa aking YouTube channel. So maraming salamat sa inyo, lalong-lalo na sa Team Square Fighters, Square Fighter Pinas. So maraming salamat sa inyo, lalong-lalo na po sa founder at saka admins ng team. So maraming salamat sa inyo. I hope na hindi kayo magsawa sa paggabay or pag-guide sa amin. So maraming salamat sa inyo guys. At see you in my next vlog. Mag-ingat kayo palagi kung nasaan man kayo naroon. At hanggang dito lang muna. Peace!